nakapanggawa na ako ng Facebook page. What's up guys? Welcome to Smart Tutorial Sub. And for today's tutorial, ituturo kayo kung paano gumawa ng Facebook page pang vlog gamit ang cellphone this 2025. Ito ang madaling way. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay buksan ng Facebook app or Facebook Lite and pumunta sa 3-line icon sa taas. Mag-scroll down po pababa at hanapin ang see less, see more at pindutin po ang page. Then dito po sa page ay pindutin po yung create na button. Then dito po ay tap ang get started. Then dito po sa next part ay ilagay kung ano ang magiging name ng iyong Facebook page. Then tap next. Dito po ay what category best describe Chris vlog. Ilagay po yung mga category, whether health or beauty, grocery store, musician or band, or any else. So napili ko po itong dalawa. Then itap po ang create pag okay na. Then mag-wait po ng ilang seconds. Then dito naman po sa next part ang pipili natin ay create content and connect with fans para pwede po ma-monetize ang ating Facebook page. Then tap continue. And pindutin po yung next. Pwede pong i-customize na pero pwede pong later na. Pindutin po ang next or pwede pong mag-invite ng friends. So ako next na. Pindutin po ang done. Then mag-wait lang po ng ilang seconds until matapos. And okay na po. Gawa na po ang Facebook page. At ganyan lang po siya kadali. Pwede po itong i-monetize. Pwede ka pong mag-upload para po ma-reach ang monetization criteria at kumita ng dollars. Thank you for watching at kung nakatulong akong makagawa ka ng Facebook page ay tulungan mo rin ako. Please, pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!